Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Dagul. Taong 1977, Lagta, Masbate. Itong mga panahong ito, tubong mangangahoy si Dagul at ang kanyang kapatid na si Pakol. Kung saan-saan sila noon napapadpad, makakuha lamang ng panggatong para sa nilulutong paninda ng kanilang mga magulang. Kapag inaabot sila ng hapon sa gubat, naghahanap sila ng mga maliliit na sapa upang kumuha ng mga alimasag at iba pa. Ganon at ganon palagi ang ginagawa ng dalawa hanggang sa hindi nila namalayan, tuluyan na pala silang nakaalpas sa buhay ng pagiging binata. Kahit nasa edad 20 at 18 taong gulang na ang magkapatid, hindi pa rin sila nakakatungtong ng paaralan. Dahil sa ganoong estado ng kanilang buhay, ay halos naging sentro sila ng panlalait kapag nagkataong nasisipat sila sa kanilang baryo ng mga binatilyo at mga dalagang may magandang pamumuhay. Kung hindi sila pinagtatawanan, tinuturing silang mga baliw at mangmang na siyang nagdudulot ng labis na sakit sa kanilang mga damdamin. Sa ilang taong panlalait sa kanilang magkapatid, natuto silang baliwalain na lamang ang mga ito at mamuhay sa buhay na kanilang gusto. Ni hindi na yun pinapansin nila Dagul, basta ang mahalaga para sa kanila, mabuhay ng masagana ang kanilang pamilya at mga kapatid. Nais man kasi silang tulungan noon ng kanilang ama, wala na yung magagawa sa kadahilanang nalumpo na yon ng kanyang sugat na naimpeksyon sa kanyang mga paa. Halos iniiwasan nga ni Dagul na masipat ang kanyang ama kapag tumutungo sa kanilang tindahan sa kadahilanang gumagapang yon, makarating lamang doon. Ito palagi ang nagtitiak ng kanilang mga dalang panggatong sa kabila ng lahat ng dinaramdam nitong karamdaman at sakripisyo sa kanyang buhay. Isang araw, habang naghahanda ang dalawang umalis, binilinan sila ng kanilang ina na huwag magpaabot ng gabi sa gubat. Malapit na kasi ang mahal na araw noong mga oras na yon, kung kaya't magiging mapanganib na ang buong paligid. Dagol, huwag kayong lalayo ng Lagta, ha? Sinasabi ko sa inyo, maraming mga demonyong gumagala sa paligid. Paiwasin mo yung kapatid mong manguha ng kahit na ano. Alam mo namang palagi ang sinusundan ng mga engkanto. Habilin ng kanilang ina bago sila umalis. Sige ho, Nay. Ako nang bahala dito sa kapatid ko. Mauna na po kami. Matapos nilang mag-usap, agad din naman nilang binagtas ang daan patungong gubat. Iniiwasan na nila noong dumaan sa dinaraanan ng kanilang mga kababaryo, gawa ng umiiwas sila sa gulo. May mga naririnig kasi sila noong pagbabanta na sasaktan sila kahit wala naman silang ginagawa. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakad, narating na nila ang isang bulubunduking hindi gaanong kataasan. Meron itong malawak na patag na lugar kung saan napakaraming mga baka ang ipinapastol. Habang abala sila sa pangunguha ng mga maliliit na sanga ng punong isinisilid nila sa sako, napansin noon ni Dagul ang kanyang kapatid na tulala habang nakatitig sa malayo. May iniisip ka ba, Pakol? Tapusin mo na yan para makauwi na tayo ng maaga. Naghihintay si inay. Marami pa yung lulutuing mais. Wika ni Dagul sa kanyang kapatid. Nang marinig ni Pakol ang sinabi nito, agad naman itong ibinaling sa kanyang nakatatandang kapatid ang kanyang paningin. Sa pagtitigan nilang dalawa, ngumiti lamang itong si Pakol habang sumasagot ng, May nararamdaman akong kakaiba, kuya. Parang may panganib sa lugar na to eh. Umalis na lang kaya tayo rito. Kanina pa kasi ako hindi mapakali. Matapos nitong makapagsalita, laking gulat na lamang nila nang bigla silang sugurin ng napakaraming baka sa lugar.
Karamihan sa mga sumusugod sa kanila noong mga oras na yon ay namumula ang mga mata at nakakapagsalita ng diyalektong ginagamit ng tao. Habang patuloy silang sinusundan ng mga ito, panay naman ang ginagawang pagsigaw ng magkapatid sa kadahilan ng binubulungan sila ng mga baka na medyo may kalapitan na sa kanila. Kahit magkabutas-butas na noon ang kanilang mga paa, hindi pa rin nila naiisipang huminto gawa ng alam nila sa kanilang mga sarili na mamamatay sila sa oras na maabutan sila ng mga baka. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na ngang nakalayo sila dagul sa mga nilalang nang masipat nila ang hangganan ng pastuhan. Hindi doon makakalusot ang mga baka dahil meron doong mga alambreng nakapulupot sa bawat punong naroon sa hangganan ng pinagpapastulang lupa. Matapos ang mga pangyayari, tanging nag-iisang sako na lamang ang natira sa kanila upang sidla ng panggatong. Hindi din noon gaanong makakapaglakad si Dagul ng tuwid sa kadahilan ng napakaraming mga tinik ang bumaon sa kanyang mga dapa-dapa. Habang nagpapahinga silang dalawa, nais nilang itigil na muna pansamantala ang kanilang trabaho. Masyado na kasi sila noong pagod at maaaring wala na silang natitirang lakas para magbuhat ng sakong may lamang kahoy. Kuya, umuwi na kaya tayo? Ipagtapat na lang natin kay Inay ang mga nangyari para hindi tayo mapagalitan. Wika ni Pakol habang tinutulungan ng kanyang nakatatandang kapatid sa pagkuha ng mga tinik. Sige Pakol, uuwi tayo. Pero hindi tayo dadaan sa lugar na ito. Ayoko na magpahabol pa sa mga bakang yun. Hindi ko na kayang tumakbo. Dahil sa sinabi nito, napaisip naman noon si Pakol sa rutang kanilang tatahakin. Ang pastuhan lang kasi ang pinakamadaling daan pabalik sa kanilang baryo. Hindi din naman sila maaaring dumaan sa kalsada gawa ng makakasalubong nila ang mga binatilyong galing eskwela. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-iisip ng daan, doon nila napagkasunduan na iikot na lang sila sa isang bundok sa likod ng pastuhan. Wala din naman kasi silang magagawa noon kundi ang tahakin ang huling daan na yon. Bagaman maraming kwento ang bumabalot sa likurang bahagi ng kanilang bundok na daraanan, hindi na nila ito pinapansin para sila'y makauwi lang. Nang makakuha na si Dagul ng sapat na lakas para maglakad, agad naman nilang binagtas ang daan ng mabagal. Hindi na pumasok sa kanilang isipan noon ang manguha pa ng panggatong, gawa ng aminado sila sa kanilang mga sarili na labis na pagod na ang kanilang nararamdaman dahil sa pagpapahabol sa mga baka. Ilang minuto pa ang lumipas, kasalukuyan na ngang iniikot nila Dagul ang paanan ng bundok di kalayuan sa pasto. Napakasukal ng daan noon na halos gagapang ka sa lupa makalusot lamang sa mga nagsisilaylayang mga baging na merong mga tinik. Dahil sa hirap noon ng daan, halos ibauna nila Dagul ang kanilang mga katawan sa putik, makausad lamang. Sa pagpapatuloy ng kanilang ginagawa, narating na nga nila ang medyo patirik na parte ng paanan ng bundok. Pinili nilang makipagpatintero kay kamatayan sa lugar na yon, maiwasan lamang matusok ng mga baging. Habang binabagtas nila ang daan, paulit-ulit silang muntikang mahulog sa malabanging parte ng lugar. Napakadelikadong malaglag doon sa kadahilan ng hindi lang bali ang aabutin mo sa baba nito. Bukod kasi sa napakarami doong matatalas na mga bato, ilang metro din ang taas nito mula sa kanilang kinaroroonan. Ilang minuto pa ang lumipas, narating na nga nila ang bukana ng lagusan kung saan muling tumambad sa kanila ang napakalawak na patag na lugar. Sobra-sobrang tuwa noon nila Dagul, gawa ng hindi nila lubos sukat akalain na ganoon kaganda ang sinasabing lugar na pinamamahayan umano ng mga aswang. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid sa paligid,
bigla namang natigilan ang magkapatid sa kanilang kinaroroonan nang makaramdam sila ng gutom sa kanilang mga katawan. Halos gulat na gulat sila noon sa kadahilan ng busog sila bago nila nilisan ang kanilang tahanan. Dahil sa mga pangyayari, ninais niyang pakiramdaman ang oras sa pamamagitan ng sikat ng araw. Nang mapagtanto niyang pasado alauna na pala, halos mabaliw na noon si Dagul kakaisip gawa ng pag-alis nila sa kanilang bahay ay mag-aalas 8 pa lamang ng umaga. Nung dumaan sila sa masukal na kakahuyan, paniguradong ilang minuto lang naman ang itinagal nila sa lugar na yon. Ang hindi niya noon lubusang maintindihan kung saan nila inaksaya ang ilang oras bago mag-alauna. Habang inilalahad ni Dagul sa kanyang kapatid ang kanyang mga nalaman, maging ito man, hindi maiwasang magulantang sa mga bagay na kanyang sinabi. Kahit ito kasi, alam niyang ilang minuto lang ang kanilang itinagal upang makarating sa kabilang bahagi ng bundok. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, ninais na lamang nilang bilisan ang kanilang paglalakad nang sa gayoy hindi sila maabutan ng gabi sa paligid. Habang binabagtas nila ang daan, panay naman ang pagmamasid ni Pakol sa lugar upang makakita ng mga hayop na maaari nilang gawing hapunan pagdating nila sa kanilang tahanan. Sa pagdating nila sa pinakadulong parte ng bukid, napagpasyahan nilang magpahinga na muna saglit upang mapaghandaan ang kanilang pagtagos sa isa na namang masukal na kakahuyan. Habang nagpapahinga silang dalawa, panay naman ang ginagawa nilang pagmamatsyag sa lugar para naman kahit papaano'y maging handa sila sa mga pangyayaring hindi nila inaasahan. Nang mapagtanto nilang walang tao ang nadadapo roon, pinagplanuhan nilang muli itong balikan makalipas ang linggo ng Semana Santa. Bakit kaya usap-usapan sa ating baryo na may mga naninirahan ditong mga aswang? Napakaganda naman ng lugar. Wala nga halos tayong nakikitang mga mababangis na hayop na umaaligid eh. Pagbalik natin sa bahay, Pakol, ilahad natin to kila inay. Wika ni Dagul sa kanyang kapatid. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, tumangulang naman yon habang nakangiti. Maya-maya pa, napagpasyahan na nilang pasukin ang napakasukal na kakahuyan upang makabalik na sila sa kanilang tahanan. Habang nasa kasagsagan sila ng paglalakad papalapit sa lugar na yon, napansin nilang napakadilim sa loob ng kakahuyan. Ordinaryo lamang ito kung titingnan dahil sa nagsasangasangang dahon ng mga puno sa itaas nito. Bago nila pinasok ang lugar, ninais muna nila itong pagmasdan at pakiramdaman upang magawa nilang malaman ang mga hayop na naninirahan sa loob. Nang mapagtanto nila Dagul na wala namang kakaiba sa lugar na yon, doon na nila inumpisahan ang kanilang pagsuot sa kakahuyan. Pakol, itali mo itong baging sa iyong bewang. Siguraduhin mong mahigpit para hindi tayo magkahiwalay. Maaaring sa loob ng lugar na ito, mas lalo pang didilim ang paligid. Wika ni Dagul habang iniaabot kay Pakol ang baging na kasalukuyang nakatali sa kanyang bewang. Dahil sa sinabi nito, dali-dali naman yung itinali ni Pakol alinsunod sa kanyang kagustuhan. Ilang minuto pa ang lumipas, dahan-dahan na nga nilang pinasok ang kakahuyan ng walang pag-aalinlangan. Pagdapo nila sa loob nito, agad namang bumungad sa kanilang mga paningin ang napakaraming mga uod na gumagapang sa namamasang lupa. Karamihan sa mga uod na yon ay mga uok o isang uri ng salagubang na karaniwang kinakain ng mga katutubo. Dahil sa hindi naman mapanganib ang ganoong mga uod, ninais nila Dagul na ipagsawalang bahala na lamang ang kanilang mga nakikita. Sa paglagpas nila sa lugar na pinamamahayan ng napakaraming uok, bigla namang binalot ang kanilang mga paningin ng kadiliman sa paligid. Nang wala nang naaaninag si Dagul sa lugar, bigla naman siyang napagapang ng napakabilis
nang makaramdam siya ng isang kamay na dahan-dahang humahawak sa kanyang katawan. Sa bawat paghaplos nito sa kanya, nagbibigay yon ng matinding kilabot gawa ng napakalamig ng palad nito at meron itong nagsisitalasang mga kuko. Sa pagpapatuloy ng kanyang paggapang sa lugar, bigla naman niyang sinigawan si Pakol na magmadali upang sabay silang makalabas sa kakahuyan. Subalit nang maabot na niya ang dulong parte nito, tanging panlulumo na lamang ang kanyang nagawa nang mapagtanto niyang hindi nakalabas si Pakol sa loob. Ilang oras niya pa noong hinintay hanggang sa dumating ang puntong napilitan na lamang siyang umuwi sa kanilang pamamahay. Bagaman natatakot siya sa kanyang ina, buong tapang niya pa rin yung kinaharap, gawa ng karapatan din ng mga ito kahit papaano na malaman ang eksaktong mga nangyari. Sa pagkakatanda noon ni Dagol, nasa 8:00 na siya ng gabi nakauwi sa kanilang tahanan na siya namang labis na ikinagulat ng kanyang mga magulang. O Dagol, nasaan ang iyong kapatid? Bakit inabot kayo ng gabi? Pungad na wika ng kanyang ina habang pinagmamasdan siya nitong paika-ika. Nang marinig naman ni Dagul ang sinabi nito, tanging pananahimik na lamang ang kanyang naging sagot sa itinanong ng kanyang ina. Ilang minuto pa ang lumipas kung ano-ano na ang sinasabi ng kanilang ina sa kanya, kung kaya't napilitan naman siyang ilahad ang totoong mga nangyari. Nay, hindi ko alam kung nasa na si Pakol eh. Dumaan lang kami noon sa kakahuyan pero paglabas ko hindi ko na siya nakita. Marami kasing nangyari kanina, Nay. Kaya narating namin ng lugar na ipinagbabawal niyong puntahan namin. Nanlulumong paliwanag naman ni Dagol. Nang marinig ito ng kanyang ina, panay naman ang ginagawa nitong pagmumura ng sa hindi malamang dahilan. Maya-maya pa, sinabihan siya nitong huwag mag-alala dahil babalik si Pakol kinabukasan. Dahil sa sinabi nito, kung kaya't naging panatag naman si Dagol kahit papaano. Sa pagsapit ng sumunod na araw, muling umuwi si Pakol sa kanila, subalit parang hindi na ito nakakakilala. Iniiwasan na din ito noon si Dagol na para bang meron itong galit na nararamdaman sa kanya. Dahil sa naging asal nito, kaya na may todo ang pag-iintindi ni Dagol kay Pakol, gawa ng alam nitong kasalanan naman niya ang mga nangyari. Pakol, hinintay kita. Saan ka ba dumaan? Bakit hindi kita nakitang lumabas sa kakahuyan? Tanong ni Dagol sa kanyang kapatid. May nakilala ako sa kakahuyan, Dagol. Mabait na tao. Pinatuloy niya ako sa kanyang tahanan. Siya nga pala, umuwi lang ako dito para magpaalam sa inyo. Nasasama na ako sa lalaking yon. Doon na ako maninirahan sa kanila habang buhay. Sagot naman ni Pakol sa kanyang nakatatandang kapatid. Nang marinig ni Dagulang sinabi nito, agad naman niyang nilapitan ang kanyang ina upang isumbong ang binabalak na gawin ni Pakol. Subalit matapos niya itong mailahad sa hindi malamang dahilan, walang lakas noon ang kanyang ina na tumutol sa nais ng kanyang kapatid. Hayaan mo siya, Dagul. Malaki na yan. Alam na niya mga mali at tamang gawain. Kung mananatili naman dito yan tapos pilit lang, mas mabuting sumama na siya sa mga taong bago niya pa lamang nakilala. Wika naman ng kanyang ina. Matapos nitong makapagsalita, dali-dali din naman itong tumalikod sa kanya upang puntahan ang kanilang amang tulala. Nang si Dagul na lamang ang natira sa sala ng kanilang bahay, ninais niyang kausapin ng masinsinan ang kanyang kapatid. Halos hindi niya kasi lubusang maisip noon kung bakit sa isang gabing pagkawala nito, nagkaroon niyo ng pagpapasya na hindi niya inaasahang magkakatotoo. Habang nasa kasagsagan sila ng pag-uusap, ramdam na ramdam niya noon ang pagiging seryoso ng kanyang kapatid sa nais gawin ito. Nang hindi na maatim ni Dagul ang walang kwentang rason ng kanyang kapatid sa kanya, napilitan na siya noong sapakin ito sa pagmumuka.
Nag-iisip ka ba, Pakol? Alam mo ba kung anong maiiwan mo kung itutuloy mo yung binabalak mo? Hindi mo ba iniisip ang mga pangarap nating unti-unting binubuo? Paano ka nagkaroon ng ganyang pag-iisip? Sabihin mo nga! Galit na wika ni Dagul sa kanyang kapatid. Maraming nangyari, Dagul. Huwag kang magalala. Sisiguraduhin ko na sa pag-alis ko, magkakaroon kayo ng payapang pamumuhay dito sa baryo. Lahat ng umaalipusta at lumalait sa atin ay isasama ko. Para naman, wala ka nang isipin dito. Mamuhay ka ng normal, kuya. Palagi akong magbabantay sa inyo. Sagot naman ni Pakol na animoy nag-iiba na ang ipinapakita nitong emosyon sa kanya. Matapos nitong magsalita, agad din naman yung lumabas ng kanilang tahanan, dala-dala ang kanyang mga gamit. Malabo man para sa kanila noon ang pag-alis nito, wala na silang nagawa kundi sumang-ayon sa nais nitong gawin sa kanyang buhay. Kinagabihan, habang nagluluto si Dagul ng kanilang ulam, nagkataon namang naubusan sila ng mga pansahog. Dahil sa madilim na noon ng paligid, napilitan siyang lumabas para bumili sa isang tindahan. Malayo kasi noon ang tindahan sa kanila, kung kaya't hindi niya maaaring utusan ng kanyang mga bunsong kapatid na kasalukuyang naglalaro sa sala. Habang binabagtas ni Dagol ang daan, wala naman siyang nararamdamang kakaiba sa buong paligid. Sa pagdating niya sa sentro ng baryo, tumambad sa kanya ang iisang tindahang nananatiling bukas noong mga oras na yon. Nang masipat ito ni Dagol, dali-dali naman siya doong lumapit upang bilhin ang lahat ng kanyang mga pangangailangan. Matapos niyang makuha ang lahat ng pansahog, agad naman siyang nag-umpisang maglakad pabalik sa kanilang tahanan. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagbagtas ng daan, bigla naman siyang natigilan sa kanyang paglalakad nang makarinig siya ng isang mahinang sitsit sa gilid ng daan. Paulit-ulit niya itong naririnig, kung kaya't napagtanto niyang merong tao ang nakikipaglokohan sa kanya. "Sino yan? Kung may kailangan ka, lumabas ka. Huwag mo akong takutin. Sawang-sawa na akong mabuhay sa takot." Wika ni Dagul habang maiging pinakikiramdaman ng buong paligid. Ilang oras pa ang lumipas, bigla naman siyang napatahimik sa kanyang kinaroroonan nang makarinig siya ng isang mahinang pagtawas sa talahib na naroon sa kanyang likod. Pagsilay ni Dagul sa lugar na yon, laking gulat na lamang niya nang masipat niya ang kanyang kapatid na nakatitig sa kanya na labis na namumula ang mga mata. Habang marahang lumalakad si Pakol papalapit sa kanya, hindi naman niya naiwasang mapaatras dahil sa kilabot na bumabalot sa kanyang katawan. Akala ko ba alis ka na? Bakit nandito ka pa? Manginig-nginig na tanong ni Dagol sa kanyang kapatid. Sabi ko sa iyo, kuya, isasama ko sila. Kung noon tayo ang kanilang inaalipusta, ngayon sila ang aalipustahin ko sa bago kong tahanan at pamilya. Sagot naman ng kanyang kapatid habang hinihila ang isang baging na merong nakataling mga sako. Pagsilay ni Dagul sa bagay na yon, halos nawalan siya ng kakayahang makapagsalita dahil sa labis na takot. Mas lumala pa noon ang takot na kanyang nararamdaman nang makita niyang binabalot ng napakaraming dugo ang sakong hila-hila ni Pakol. Nakakarinig din siya noon ng mga mahihinang pag-ungol ng tao na parabang nag-aagaw buhay na ang mga ito. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang napaupo sa lupa si Dagol nang masipat niyang dahan-dahang nagbabago ng anyo ang kanyang kapatid. Paglitaw ng napakalapad na mga pakpak nito, bigla naman siyang napasubasob sa lupa habang walang patid sa kakaiyak. Sa muling pagsilay niya kay Pakol, nasipat niya itong mabilisang lumundag sa ere hanggang sa tuluyang maglaho ang bakas nito sa buong paligid. Dahil sa pangyayaring yon, doon napagtanto ni Dagol na meron ng dugo ng aswang ang kanyang kapatid.
Ilang araw pa ang lumipas, matinding kaguluhan ang bumalot sa kanilang baryo dahil sa misteryosong pagkawala ng iilang mga binatilyo. Kahit may alam sila noon sa mga nangyari, ninais na lamang nilang manahimik nang sa gayoy hindi sila pagdudahan ng mga ito. Magmula noong araw na yon, lahat ng umaalipusta kay Dagol ay paisa-isa nang nawawala nang sa hindi malamang dahilan. Maging ang mga taong nagbibintang sa kanyang isang aswang ay pinapatay ng kanyang kapatid o di naman kaya'y inaalipin sa bago nitong tahanan. Dahil sa wala namang pruweba ang kanilang mga kababaryo na si Dagul ang may gawa, kung kaya't hindi nila yon napalayas sa kanilang baryo. Ang tanging nagawa na lamang ng mga ito noong mga oras na yon ay ang tigilan na lamang ang panlalait sa kanya nang sa gayoy wala na silang magiging problema. Magmula noong araw na yon, hindi na natigil ang pananalasa ng kinaaniban ng kapatid niya na bagong pamilya. Okay, opinyon ko sa kwento. Nakakapikon ka lang, Dagul. Kung sakali mang naririnig mo to, medyo nakakapikon ka lang. Kasi kapatid mo yun eh. Tapos alam mo ng gabi, bakit mo iiwan? Kung ako yun, well, wala naman kasi ako sa sitwasyon ni Dagul. Kaya nasasabi ko yung bagay na to. Pero kasi kapatid mo yun eh. 'Di ba? Na kung ako lang na hindi ako uuwi na di kami kompleto, na di kami magkasama kasi hindi ako makakatulog nun. Kasi isipin ko yun. Tsaka bakit hindi nila binalikan nung nagsumbong si Dagul dun sa nanay niya, 'di ba? Kasi pwede naman nilang puntahan yun eh. Magpatulong sila sa mga kababaryo nila, 'di ba? Nahanapin na kaagad yung kapatid ni Dagul. Kaso walang ginawang ganong aksyon. Parang siguro tanggap na ng nanay niya na mangyayari yon sa anak niya. 'Di ba? Kasi ang sabi, hayaan na lang, 'di ba? So, ewan ko rin, pati sa nanay, medyo nakakapikon. Pero kayo, ano nararamdaman nyo? Ako, sobra-sobra ako napipikon sa pamilya na to. Pero sorry nakakainis lang. Pero maganda naman yung takbo ng kwento. Tsaka parang mas napabuti pa. Para sa side nila Dagul, napabuti. Pero sa side ng kapatid niya, ni Pakol, di natin alam kung ano talaga nararamdaman nun. Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.